ituturo sa farmer. Tapos sinanap ko yung kanilang charter na nag-create sa kanila. Nakalagay doon bring your research to the farm level. Ano ba ibig sabihin nun? O, ituturo nyo sa mga farmer whatever the result of your research is. O, sige, binibrainwash ko na kayo. Pag iyan aba, nagagalit ba naman sa akin? Hindi pa daw sila pinapayagan ni Secretary Piñol na tumulong dahil hindi pa daw napapasa yung rice tariffication. Sabi ko nga, gusto mong bawiin ko yung 3 billion a year sa'yo at dalhin ko sa IRI? Pwede ko rin dalhin sa IRI yun Pero ayokong dalhin sa IRI kasi naniniwala ako sa ability ng PhilRice, di ba? Magkano yun sa IRI? Ilang $1,000 yun? 3 billion divided by 50. 60,000 US dollars. The biggest benefactor of IRI is Bill Gates. And he only gives $100,000 a month to, or rather $100 million a month to IRI.